Tapos po, pag limang aldaw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Isa po ako yung na nagpa-patronize ng Amazing Trio. Pero actually, hindi naman ako yung gumagamit. It was my mother-in-law since 2017 kasi na-diagnose siya na may bladder cancer. Pero hindi pa namin alam kung anong stage before. So, since continuous yung pag-bleed niya, yung pag-ihi niya ng may dugo, so we decided na dalhin siya sa doctor, and then doon nag-suggest yung doctor na mag-undergo siya ng isang operation. Tinanggal lang yung bukol, and then yung bukol, yun naman yung dinala namin sa isang hospital para for biopsy. And then naghantay kami ng 1 month, and then yung dumating yung result, doon na namin nalaman na meron siyang bladder cancer na high grade. So, meaning, nagre-recur siya. So, after that, nag-suggest din yung doctor niya na mag-undergo siya ng isang therapy, pero medyo vague kung ano yun. So, naka 4 times ata kami, pero after nun, nag-decide yung mother-in-law ko na wag na lang daw, kasi wala naman nangyayari, kasi continuous pa din yung pag-bleed. So, yung nagkataon din, nasabi ng mother-in-law ko, mag-isip na lang tayo ng ibang way kung paano ma-address yung concern ko. So, thankfully, yung co-teacher ko na who happens to be an endorser also nitong ng Amazing Trio, yun yung nag-encourage sa akin na i-purchase yung product. I-try ko lang daw. So, yun nga, pinapunta ko yung brother-in-law ko doon mismo sa may DCGB pa na office ninyo, and then yun nga, nag-avail na nitong Amazing Trio, and then yun na yung naging maintenance ng biyanan ko. So, thankfully, okay pa din naman siya and very strong. Wala pa naman akong nakikitang mga kung ano-ano. Kumbaga, yun na din yung naging maintenance niya for several years. So, wala naman akong masabi dito sa Amazing Trio. Basta continuous lang talagang ginagamit, and then malakas pa din siya ngayon kahit 87 years old na siya, and is still fighting for stage 4 bladder cancer.